Sexy kayot. Pag ito nabasa, good luck. Ano ba ito? We are here in Bolong Beach, somewhere in Zamboanga City, together with my someone special, right there. She's there, oh. She's my someone special, right here, right there. Ele, oh. Ele, Kel. Sabi ko man, oh, kin Ele. Siyempre, sekreto lang siyempre. No pwede ka malaman ng iba. Pag ito nabasa ang cellphone na to, good luck. Talia Ele, me forever. Me forever. Miming, come here, Miming. Usa lang. Miming, kiss Miming. Mabasa ka ganina, miragad to. Lumadong, lumaal yan na. Kondo. Pag ito nabasa, good luck. Lumadong. Ano mga gusto kalusin ha? Yan. Ay, ayaw gari, gawin na akong kamot. Ayok dala sa lawom. Hindi. Luma kayo, mabasa ba't tinong? Lumadong! Luma! Uno dong, pag ito nabasa ko na ako yung cellphone, hindi ko mabantay. Ayaw lagi dong. Dong, mabasa ang cellphone ko. Dong, mabasa ang cellphone. Dong, maluwi ka. Mabasa ang cellphone. Ayaw na dong. Dong! Ayaw lagi dong. Dong! Pag makalimutan ko may dala kong cellphone na, ikaw yun ang paningan. Hindi na. Balas Batman. Gwapo ka daw? Ayoko. Aki lang ba, hoy? Makalimutan ko may dala akong cellphone. Nahulog talaga to. Mayali ah. Sa labi daw. Sa labi daw? Hi, Miming. Miming. Meow! Meow! Okay, asing ka. Really good, Ming. Promise. Hindi. Hindi. Talaga. Ang dugo. Joke lang. Bilis mo din. Naira, boss. Pait. Nah, mira, mapait. Pait. Kik. Kik. Tapos ay punta. Joke lang. Lumadok. Nakalimutan mo may dala akong cellphone. Lagot ka. Tuling yaw. Ibon ng may layang lumipad. Kaga, bakit luminsan ka? Kababish. Puso'y paano na? Bakit kailangan na tayong dalawa ay magkawalay pa? Buong akala ko Pag itong cellphone na to na good luck talaga. magpawakas ang lahat ng ating Aray! nasimulan. Bakit aking mahal? Bahala, tingnan mo. Baka kinawat na yung cellphone natin. Tao ay patatay. Kita party. Di na ako aasa pang ika'y magbabalik. Kanta ka? Kanta kami. Nang di ko na maramdaman sa puso ang sakit. Lumaming kayo. Lagi mong iisipin na Lumaming duili ba yan? ako'y hintay sa'yo. Nahuwa itong gamit ba si Ikaw? Alam ko na ang mayroong
lahat ng puso mo. Nandito kami sa Bolong, kasama ng special someone ko. Ay, sadyang ganyan na siya ang higit mong kailangan. Ibigin mo naman ako kahit Okay, chingga. kaibigan. Doon kay Dueli kahit doon. Ay, sige, makalimot. Ayun, lagi ba makalimot ka na ko yung cellphone. Lang. Gwapo mo gato doon, gwapo si Puspus. Kahit kaibigan lang, ikaw ang sagot. Lah! Mga niya. Ang dini, dede, o dede. Undo niya, undo. Hindi mo kayo makalimot ko hanan. Ano man ari ba cellphone? Ari ba? Makalimot ko, aki lang. Aki lang ba? Aki lang. Okay. Aki lang. Kali. Hoy! Litsi! Uy, ado makalimot ko ba? Ay, kung ba di ka magkanana ka ba ng cellphone ko ma? Dakot na. Ano maya? Hindi. Ano maya? Andalya. Uy, kinuha ko! Cellphone ako! Lalom na siya. Bawal ko na niya. Ano hindi? Aki lang dong. Lasa lang kami. Ano po daw? Ano ka daw? Ano ko kami diyan doon. Yun na. Espera. Doming. Mas sinasabi to, minagad mo. Ha? Sinasabi to. Baraki si mong bilat. Yeah. Yaw. Nyaw, nyaw. Miming. Yaw. Kosak yaw. Yan, pati ulit na. Ayoko, takot ako. Kilang. Hindi. Yan na yaw. Ayoko, takot ako dyan. Ha? Ayoko. Undoy agayot. Hindi ka tanang tama sirena. Miyaw mo mayaw. Ano mo sireno? We. Hindi gali. Pamparon mga to. Pagod makalangoy. Nagakamyaw niya. Ito hindi ang video na dato. Makita mo yung talent ma. Swimming. Ayoko. Ayoko baka maano yung cellphone mo. Ito ka man ang cellphone. Mahulog. Wait. Ano mayalya ba? Madung. Aray. Ano magali? Last na lang ganito. Agay, miragat. Tingga. Makay makanta na lang. Ayaw dung ba? Ano? Hoy, dung! Yung cellphone mahulog, makalimutan natin na miragat to. Ikaw gina akong ipus mo. Okay. Pobre man, ito pa de morte gumigo, do balo. Dili ko mawalas ka. Okay, dung po. Sarap ko. Sakit ba to? Si Palus. Ayaw dong. Si Palus. Uy, basig na lagom na lang dong. Si Palus. Oh, ano? Ano? Oh, ano? Hindi. Salamat ka. Ayaw ba? Bye-bye.